Di lang nadala sa iPad. Walang pang YouTube. Tignan mo, dininig niya agad. Perfect. Malakas yan na. Simple pa. Lakas-lakas. Engineer Kim. Simple. Parang humble, no? Ano po kayo? Kung ako tatrapan, dati. Isa. Ano to? Kami. Nakita ko na. Marcus! Wala kasi dyan.
Nice one. Nice one. 7-7. Ano ba yan? Pusi! Dala lang, sa na tayo. Outside. What did you Wala pa. May drinks na yun, Chi. Doon daw. Yun o. Hindi, mag-order lang kami para sama ako sa Jollibee. Sa palaki. Wala pa yan. Ayun din na may spicy chicken. Yung ano, yung kinakain mo ba? Matalo kayo? Or two. Siya, four. Nice. I-edit na kayo sa story. Karen, wala kang pamilya? Wala kang. Hindi lang kami saglit na.
Tawa ni Sir Jun ah. Ay, sorry po, sorry.